Napakahusay. Sa una ay isa lang ang puntos, pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Kapakalapit. mandaraya. Oo. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Maraming sila nga aming salamat. masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Alam, kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po.
Di ba sabi mo lang, mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Thank you, Dane. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Mal. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, sorry, dali.
Dito ako sa may ano. Kuya, tough to, di ba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pinita lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali na. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako nakikita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Taway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonding ko. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakakain po ako kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasalan mo po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past. Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng... Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG. Wala kami Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang, sige pa. Bumuhos pala. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Basta ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay!
sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige, ganyan. Ganyan, todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. ha. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe? Aprobado na sa House ang Anti-Political Dynasty Bill. Nasa second reading na siya. Bakit kaya parang ang saya ng balitang yun, no? Para kasing may iwasan ang korupsyon ng mga pamilya. Charot! With harot! Wala lang, naisip ko lang. Yung iba kasi, ang ginagawa nila kung sino yung anak, yun yung pinatatakbo nila para humalili sa kanila. Ang nangyayari naman, napapariwara. Yung hinahawakan, hindi natutuloy yung legacy nung tatay o nung kalilololohan kaninuninuan. Ang nangyayari, parang pangalan na lang. Tsaka, lahat na lang ng namumuno dun sa mismong lugar. Puro kamag-anakan. Kapatid, tsuhin, asawa. Kaya yung funds, nasa pamilya lang din nila. So, anong ibig sabihin nun? Lahat ng sinabi ko ay kwento lamang. Hoy, charot lang with harot. Ikaw nang bahala kung may napansin ka rin ganon o wala. Basta ako naman, masaya lang ako na inaakyat na po sa second reading ang Anti-Political Dynasty Bill. Kasi matagal na po itong pinopropose para maiwasan natin yung mga royal family jewelries or basta. Para maiwasan yung ganon. Yung sila lang yung yumayaman pero yung komunidad hindi. Kawawa naman ang mga Pilipino.
Tsaka paano ba kasi nagiging batas ang isang bill? Well, una sa lahat, dapat walang masyadong kumukontra. May proseso po yan. Pinag-aaralan yan actually eh. So I think napag-aralan namin yan nung college. Nakalimutan ko na lang kung ano talaga yung proseso. Alam mo kung bakit? Kasi marami talaga sa mga tao ngayon, mabilis makalimot. Kaya wag po natin kakalimutan yung nagawang kasalanan ng mga politiko ngayon, ha? Utang na loob sa susunod na eleksyon. Pakatandaan ang mga nililibing na mga kasalanan. Yung iba nga dyan nailibing na lang. Hindi pa rin nagbabayad sa kanilang kasalanan. Huwag naman sana, kabisyo. Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, malalaman na naman natin ang pinakatatagong sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang. Kasama mo ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako. Gusto ko Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang.
Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, sir. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o
na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na akong tagapakinig ng programa ninyo. Lagi akong naglalaan ng oras para makinig sa mga kwentong ibinabahagi ninyo. May mga kwentong napapangiti ako, pero mas madalas, may mga kwentong tumatagos talaga sa puso ko. Madali kasi akong maapektuhan kapag ramdam ko ang sakit at emosyon ng taong nagkukwento. Minsan nga, hindi ko na namamalayan na tumutulo na pala ang luha ko. Dahil nakaka-relate ako sa pinagdaraanan nila. Matagal ko nang gustong ibahagi ang personal story ko. Pero hindi ko alam kung paano at saan magsisimula. Itago niyo ako sa pangalang Nathalie. Isa akong OFW dito sa Middle East. Specifically sa Dubai. At ito, ang aking secret file.
Mahigit 10 taon na akong nagtatrabaho bilang insurance officer. And isa rin akong licensed nurse. Masasabi kong isa sa mga pinakamahirap na sakripisyo ng taong tulad ko na OFW ay ang malayo sa pamilya at mga mahal sa buhay. Pero syempre, kinakaya ko naman kasi gusto kong mabigyan ng mas magandang buhay ang pamilya ko. Sa edad na 35, masasabi ko ngang parang nakakalimutan kong isipin yung sarili ko. Pakiramdam ko nga, hindi ko makita yung value ko. Pakiramdam ko noon, hindi ako deserving na mahalin ng totoo. Hanggang sa nakilala ko si RJ. Si RJ ay isang licensed teacher sa Pilipinas. At kasalukuyan na nagtatrabaho bilang customer service agent sa isa sa mga kilalang restaurant dito sa Dubai. Hindi ko inaasahan na unti-unti akong mahuhulog sa kanya. Nung una, hindi naman talaga kami close. Marami kaming common friends pero parang hindi talaga nagtatagpo ang landas namin. Mahilig siya sa basketball and volleyball sa Filipino community dito sa Dubai. Kilalang kilala siya. At ako naman, naglalaro naman ng volleyball sa ibang grupo. E nung mga panahong yun, nasa 8-year relationship pa ako. At masasabi ko talagang roller coaster yung relationship na yun. Maraming tao ang sumubok na sirain kami. At dahil doon, nasira din naman yung tingin ko sa sarili ko. Dumating sa punto na magulo ako emotionally. At may mga pagkakataon pang nasasaktan ako physically nung ex ko. Dahil pilit kong pinangkapitan yung relasyon namin. Dahil pinaniwala ko yung sarili kong mahal na mahal niya ako. So, si RJ, siya ang nagpabago ng perspektibo ko tungkol sa pag-ibig. Naalala ko pa nga nung unang beses naming magkita. Kasama pa yung common friends namin, ang awkward. Hindi nga kami nagbatian. Tahimik ako. Tapos, tsaka lang ako magiging madaldal kapag kilala ko na yung tao. Hindi ko siya matingnan ng diretsyo. Lumipas pa nga mga araw. Parang nahuli ko siyang nakatingin sa akin. Hanggang sa, ayun, lumalim ang ugnayan namin. Doon ko nalaman na galing siya sa 5 taong relationship na nauwi sa hiwalayan. Kasi nga, long distance ang relationship nila at kulang yung oras nila para sa isa't isa. One night, naisipan kong i-stalk ang Facebook profile niya. Tiningnan ko yung mga picture niya, hometown niya, trabaho niya, pamilya niya. Para bang inobserbahan ko kung anong klaseng tao siya base sa nakita ko sa kanyang profile. Tapos doon parang na-feel ko na marami pala kaming similarities. Lalo na pagdating sa pagmamahal sa pamilya at sa pagiging handang magsakripisyo para sa pamilya. Family-oriented siya, makajos, tahimik, humble, soft-hearted, mature, and very sweet. Kaya nga habang nakikilala ko siya, mas lalo akong nagiging interesado. Tinanong ko siya kung kumusta siya. Sabi niya okay lang naman. Nasa coffee shop daw siya kasama yung ibang mga kaibigan niya. Ang nakakagulat doon, parang nag-a-update siya sa akin.
Nagsesend siya ng pictures kahit hindi ko naman hinihingi. And then dumating yung time na, oo, ako yung babae. Hiningi ko yung number niya. Tinanong ko kung pwede kaming mag-usap. Through call. Agad naman niyang ibinigay. Mahigit 2 oras kaming nag-usap na hindi namin napapansin yung oras. Nagkwentuhan kami tungkol sa buhay, sa pamilya at sa mga pinagdaraanan namin sa buhay. Hanggang sa bigla niyang sinabi ang isang linyang hinding-hindi ko makakalimutan. You deserve to be loved by someone who will never hurt you. You deserve to be loved by someone who will never hurt you. Nanahimik ako pagkatapos kong marinig yun. At hindi ko inaasahan na maririnig ko yung mga salitang yun mula sa kanya. At syempre, ayoko namang umasa na baka may meaning yun sa kanya. Kaya, ang ginawa ko, nagpatuloy lang ako sa pakikipag-usap sa kanya. And inisip ko naman na may mga nalaman na siya tungkol sa akin mula sa ibang tao. And for sure, kahit ano pang narinig niya, i-verify niya naman sa akin. At ang pinapakita ko naman sa kanya, yung totoo lang. Ayoko naman kasing magpanggap para lang magustuhan ako ng isang tao. So sinabi ko sa kanya lahat ng mga pangit kong ugali. Hindi lang magaganda, pati pangit. Inisip ko nga nasa sa kanya na kung tatanggapin niya ako o hindi. Kasi ako yung tipo ng tao na ipinapakita talaga yung totoong sarili. Yung maingay, prangka at walang arte. Then one Friday night, niyaya niya akong manood sa game niya. Pumayag naman ako. At habang papunta ko, panay ang tawag niya para tanungin kung nasaan ako. Hindi ko namamalaya na habang kausap ko siya sa phone, nasa tabi na pala niya ako. And halos 1 oras niya na akong hinintay. Siyempre, kinilig ako. 1 oras akong hinintay . Then, hindi ko na maintindihan ang sarili ko dahil sa paglipas ng mga araw at buwan, napansin ko nang lagi ko siyang iniisip. Hindi ko maintindihan kung bakit hinahanap-hanap ko siya at bakit namimiss ko siya. At pagkatapos ng Christmas and New Year break, ginawa ko ang bagay na hindi ko akalaing magagawa ko. Ako mismo ang unang umamin. Hi guys, so this is it, Pansit! I'm gonna give you winning dust there. Oo, bakit? Kasi pwede kayong manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Ang kailangan nyo lang gawin ay abangan ang aking Facebook Live at yan na po ay nakapost dito May 29 Friday night. Pwede kayong manalo ng 500
pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Sagutin nyo lamang ang question of the week at ang may pinakamagandang sagot siyang mananalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. At syempre kung gusto mong maging bingonaryo, bisitahin lamang po ang www.bingoplus.com at i-download na ang Bingo Plus app today. Kaya naman play responsibly, game responsibly. So tutok lang po kayo palagi sa Facebook page ng Love Radio Manila. Like and follow Love Radio Manila Facebook page. At syempre, huwag niyong kakalimutan, May 29, Friday, manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus Pabuenas. Buenas kayo dyan! Gusto mo yarn? Oo, yeah. Wait lang. Sakit ng mga mata ko. Hi, Rachel Mangubat, Alexander Janel Hermano. Mabuhay po kayong lahat. So, let's get ready with me. Nakakatuwa, may binili ako sa SM kanina. It's a bayong bag. Yung kasya lahat, ang laki nito. Tapos nakaseal siya. So, this is only, I guess, mga 200 something pesos. Gusto ko siya kasi pwede ko lalagyan ng mga kung ano-anong gamit lang. Tapos, yun lang naman. Natuwa lang talaga ako dito. And then, bumili ako ng, ano bang binili ko? Bumili ako ng, eto, ito dati kong gamit Into It. Yung para sa face, ay sa kilay ko. Kasi wala pang flight ulit yung asawa ko papuntang Japan or Korea. Pero normally, yung mga made in Japan or Korea yung pinabibili ko. But since wala pa, hindi tiis-tiis muna tayo. Which, okay din naman to. Pagdating lang talaga sa foundation, hindi lang ako agad-agad. Or BB cream, hindi ako agad nahihiyang. Hi kay Akira Tin Rivera. Hello, Janiel. Rachel. Hello, love ya. Palaki ng palaki ang bag mo. Habang tumatagal, palaki ng palaki yung bag mo. Alam mo, May, ang hirap din talaga na maging nanay kasi parang lahat bit-bit mo. Tapos, ano pa ba sasabihin ko? Eto na nga. Sa next week, nasa Muntinlupa kami. Puntahan nyo naman kami doon. Puntahan nyo kami doon. Sa Muntinlupa kami. I-announce namin kung ano yung ano. Hi, Ann. Hi, Gab. Hi.
Takahiro. Oo, masaya dun. Kita tayo dun, May. Sama mo si Tashang. So, ayan. Magkilay tayo habang hindi pa ako naka-ere ulit. Kasi kanina pinagmamasdan ko yung face ko. Ang dami, busy lang talaga today. And ang dami ko kasi talagang ginagawa. May event kami on Friday. Itong event namin, it's a family day event. Ako, asawa ko, tsaka si Enzo. So happy. So ngayon pa lang gusto ko na magpasalamat sa The Wedding Library. Ayan. Kila Miss Winnie. Ayan, sa kanyang anak. Thank you very much. Love you guys. And of course, maraming salamat MBC fam for everything that you do. Yun lang. Hi, Elle. Sean, hello. And sa magiging supplier namin ng Friday, maraming salamat. Ang daming mga sobrang bubuti, sobrang babait na nagbigay ng mga bonus sa amin. I mean, ng parang mga deals sa amin na very, very, kumbaga, sobrang panalo na. And meron din iba na, pagmamahal. Ayan. Pagmamahal lang ang hinihingi nila. So, gusto ko lang pasalamatan kayo. Hawig niyo po si Miss Regine V. Thank you. Ang ganda kayo ni Regine Velasquez. Yan. So, nagkikilay tayo today para medyo magkaroon tayo ng kilay. Kasi, by the way, yung kilay ko, inano siya ni Ate Loida kanina. Inayos siya ni Ate Loida. Sa Le Bear Moa. Ano po story natin tonight? Sabi akala daw nila si Chris Aquino. Thanks, guys. Ako lang to, raketera lang. Norman, hello. So this is my kilay now. Sa, anong tawag doon? Thank you. 4 years na ako nakikinig sa mga kwento mo. Thank you. Jelly. So, eto na yung look natin. Hindi muna tayo masyadong naglagay ng makeup. Although, nagtry ako maglagay ng, anong tawag doon? Pang-contour para magkaroon ng edges. Yung face ko. Yung mahirap sa nails na mahaba. Tapos kanina natatakot ako na maano si Enzo. Baka matusok siya. I miss my bobo. Bell, hello, Joyce. Anong oras po kwento? Okay na sa side ko.
girl! I'm so happy for you! Ba't ako naiyak? Oh, ang saya. Congrats. Ang saya. Promise. Outing na to. Hi kay St. Peter. St. Peter, huwag mo muna ako sunduin ha. EDA o direct. Lynn, hello. Next time, bisita kami dyan. Oo naman, let's go. Ang sayo. Kamusta naman si baby? Mag-outing na tayo celeb kina Jay. Oo. Habang summer pa, no? Kala mo naman talaga, ang daming time, no? So, ito, lalagyan na natin ng shape talaga yung aking kilay kasi kanina pa siya walang shape. Ayan na. Ang kilay ko ay magpinsan lang, hindi po sila kambal. Hi, Belle. Alas 4 ng hapon sa Qatar. Matagal na po akong nakasubaybay sa inyo. Thank you. Rochelle, ang lipstick ko ay ito. Estee Lauder. Ang pangalan niya ay Pure Color Envy Matte Sculpting Lipstick Rouge Sculpting 333 Persuasive. Sobrang tagal ko na siyang ginagamit. Ayan. Ubus na siya. Pero gustong gusto ko siya. Diba? It's giving show me your money. Di talaga ako nakapunta. Di ko na-claim ang Bingo Plus Live kasi, bawal ba mag-claim ng ng remotely? Di ba siya pwedeng i-claim ng remotely? Kasi kailangan picturean. Hi, Joy Camille Humagdaw. Red say. Hello. Thank you, Miss Rochelle.
Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Naranasan mo na ba yung kiligin? Naranasan mo na ba yung tumitig sa isang tao tapos naramdaman mo na sana maging kami na nito? Naranasan mo na ba yung nasaktan ka mula sa isang matagal na relasyon? Pero biglang may taong magpapadama sa'yo na pwede kang sumubok ulit. At ang tanong, handa ka bang umamin? Umamin sa iyong tunay na nararamdaman. Kahit ikaw, yung babae. Dapat ba ang babae ang nagtatanong kung ano nga ba talaga tayo? Hindi ba dehado ang babae kapag siya ang unang nagtanong? O sabihin nating kapag siya ang unang umamin? Sa panahon ngayon, uso na nga ba ang pag-amin ng babae sa lalaki ng kanyang tunay na nararamdaman? Hindi na ba dapat antayin ng lalaki na magsabi ng tunay niyang nararamdaman? O baka assuming ka lang na may nararamdaman siya para sa'yo? Abangan po natin ang susunod na bahagi ng kwento ni Natalie sa DJ Rocky's Secret File with Jello. Ako mismo ang unang umamin. Babae ako. At ako ang unang umamin. Minessage ko si RJ ng
I like you. I like you. Pero hindi siya nag-reply. Naisip ko noon, baka mali. Baka mali na umamin ako at baka na-turn off na siya sa akin. Ilang buwan din akong umiwas na makipag-usap sa kanya. Kaya lang, sa tuwing nagkikita kami sa court kasama ang mga kaibigan namin, nilalapitan niya ako at umuupo pa sa tabi ko. Ako naman, ini-ignore ko siya na parang hindi siya nag-e-exist. Nahiya ako kasi hindi niya ako nireplyan dun sa pag-amin ko sa kanya. At ayun siya. Kinakausap niya pa rin ako. Meron akong nakwento sa kanya. Yung kwento ko sa kanya ay isang bagay na sa kanya ko lang nasabi kasi ayoko namang ipaalam sa iba. April 2026, umuwi ako ng Pilipinas para kumuha ng exam na yun. At habang nasa Pilipinas ako, yun yung naging trigger para makapag-usap kami uli. Siguro, hindi na masyado naging awkward sa akin. Siguro dahil malayo kami sa isa't isa kaya nareplyan ko na siya. Umabot sa puntong tinanong ko pa nga siya kung anong gusto niyang pasalubong. Sinabi niya sa akin na bilhan ko raw siya ng t-shirt mula sa paborito niyang brand. Ako na raw ang bahalang pumili ng kulay para sa kanya. So normal ang galawan. Normal ang usapan. Pagbalik ko ng Dubai, tinawagan niya agad ako. Tinanong niya kung nasaan ako. At kahit hindi masyadong maganda ang pakiramdam niya noon, pinuntahan niya pa rin ako. Nagkape kami at mahigit 3 oras kami nagkwentuhan. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ayoko nang matapos ang oras. Kasi gusto ko magkasama lang kami ni RJ. Kaya lang, ganun lang kami. Walang label. Pero parang ang galawan magjowa. And I believe may mutual understanding kami. May care kami sa isa't isa. Hindi nga lang kami officially. And yung mga kaibigan namin napapansin yun. Parehas namin lang idine-deny na wala ngang kami. O baka wala pa kami. Umaasa kasi ako na balang araw, magiging totoo at official ang lahat. At sa ngayon, mas pinipili naming ingatan kung anong meron kami. Kesa madaliin ang lahat. At baka masaktan kami sa huli. Patuloy akong nagdarasal na kung si RJ talaga ang para sa akin, ibigay sana siya ni Lord. Magtugma sana lahat ng mga signs. At ipaglapit pa sana kami sa isa't isa. Siyempre pinapangarap ko naman na magkaroon ng sariling pamilya. At sa kanya. Kay RJ. Sa kanya ko lang nakikita ang maraming katangian
na matagal ko nang ipinagdarasal. Nasa mid-30s na kami ngayon. At pareho kami nag-iisip ng future namin. And if there's one thing na natutunan ko sa experience kong ito, eto yun. Minsan, hindi agad natin naiintindihan kung bakit natin nararamdaman ang mga bagay na gusto nating sundin o gawin. Minsan kailangan nating maging matapang para pakinggan kung ano talaga ang sinasabi ng puso natin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Sana kahit papaano, merong ma-inspire na kabisyo sa aking kwento. Yung sana maging matapang din sila na sundin yung tunay na nararamdaman nila. Para walang pagsisisihan. Yun lamang po. Muli, ako si Nathalie. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapa
Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to?
Ultimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ng aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Hindi nakakabawas sa halaga ng isang babae ang maunang umamin. Ang tunay na sukatan ng pag-ibig ay hindi kung sino ang nauna, kundi kung sino ang nananatili. Oh, dahil dyan, marami na namang mga kababaihan ang pokmaru. Yun nga ba ang inspirasyon na gustong ibahagi ng ating secret file sender na si Nathalie. In fairness naman kay Nathalie, pinapatunayan niya na hindi kahinaan ang maunang umamin, kundi isa itong anyo ng katapangan. Minsan kasi kapag matagal tayong nasaktan,
Natututo tayo na magtago sa likod ng takot. Nandun yung pangamba. Nandun yung takot na baka hindi tayo piliin. Nandun yung pangamba na baka hindi na naman magtagal. Nandun yung takot na baka hindi masuklian yung nararamdaman mo. Nandun yung pangamba na baka maulit-uli ang sakit na minsan nang sumira sa iyo. Pero dumating si RJ sa kanyang buhay, hindi para bigyan agad ng label ang relationship nila, kundi para iparamdam sa kanya na may mga taong pwede siyang mahalin nang hindi sinasaktan. At para bang doon mo mas mararamdaman dun sa sarili mo na isa kang babaeng deserve na mahalin ng tapat at totoo. Kaya lang kasi, alam mo kabisyo, nangangamba lang ako dun sa hindi pagsagot ni RJ dun sa I like you message nito ni Natalie. Kasi bakit naman hindi nag-reply si RJ? Pa-suspense! Pero kung sa bagay, may mga tao rin talaga na hindi agad-agad magre-reply dun eh. Hindi talaga agad-agad susunggab. Bakit? Kasi may mga tinatago pa sila. Sorry na kung nasasaktan ka ngayon. Hindi, pero wala naman sa bilis yan. Wala sa bilis ng sagot yan. Nandun sa consistency. Consistency. Consistency ng presensya. Sa pagpili ni RJ na mapalapit palalo sa ating secret file sender na si Natalie. Na kahit umiiwas sa si Natalie, dumidikit pa rin siya. Para bang simpleng pagpapakita yon na you are valued. At sa ngayon, kahit wala pang label, nandiyan naman yung pag-aalaga, respeto at pag-asa. Kasi nga, may pag-ibig naman na hindi minamadali. May mga relasyon na kailangan mong namnamin yung bawat sandali. Hindi dahil walang kasiguraduhan, kundi dahil parehong gustong siguruhin na kapag nagkaroon na talaga ng pangalan ng nararamdaman, ito ay kanilang paninindigan. Kasi sa ngayon, ang daling magsabi ng I love you. Madaling magsabi ng I like you. Madaling magsabi ng maganda ka, pogi ka, ang sweet-sweet mo naman. O ikaw lang ang babae sa buhay ko, o ikaw lang ang lalaki sa buhay ko. Pero napakahirap panindigan. Words are cheap. Actions prove why words mean nothing. At kung nagkakaintindihan kayo, Natalie and RJ, sa inyong mga nararamdaman, if you guys are on the same page, at kapag wala naman kayong sabit, wala kayong isinasabay, and you guys are exclusively dating, dinamdamin nyo yung pagkakataon na kilalanin palalo ang isa't isa. But as a tita, masasabi ko na nakatakot din yung ganyan. Sorry na! Nasa mid-30s na ito sina RJ kasi tsaka si Natalie. Nakatakot din eh. Bakit? Because when you know, you know. Ewan ko sa akin lang ba yun? When you know, you know. Yung pag nakasama mo siya, alam mo na agad eh. And I feel like yung lalaki, alam niya agad kapag yung babae gusto niya talagang jowain at asawahin. Totoo. Babakuran niya yung babae para hindi na mapunta sa iba. And yung consistency,
Kapag sinamahan yung consistency na yon ng mga salita at aksyon, nagtutugma yung dalawang yon, that will give the woman clarity. Consistency will lead to clarity. Bakit ko nasabi yun? Kasi ang lalaking may intention sa'yo na maganda, najojowain ka na alam niya na nakikita ka niya sa future, hindi ka niya pag-iisipin. Malinaw sa'yo na gusto ka niya. Hindi yung mapapatanong ka na, ano ba talaga kami nito? Boom. On the other hand, maybe he's keeping his options open. Nakatakot yun, no? Kaya ikaw din, Natalie, keep your options open kung wala naman kayong usapan na exclusively dating kayo. Mas maganda paring bine-verbalize at sinasamahan ng aksyon yung verbal agreement ninyo. Taray, wala pang kontrata yan. Wala pang memorandum of agreement, ha? Momon lang, ha? Ano yun? Bala ka na dun. Pero yun nga, kabisyo, walang masamang umamin kahit ikaw yung babae. Walang masama na sabihin mong I like you. Hindi pa naman pagmamahal yun, diba? Walang masama na maging straightforward. Kasi kapag nakita mo at naramdaman mo, nakahanap ka ng reply or parang nasagot yung tanong mo doon sa mga agam-agam mo, at least alam mo kung anong susunod na gagawin. Alam mo kung paano mo paplanuhin yung next move mo. Hindi tulad ng patuloy ka lang umaasa at hindi mo namamalayan na yung oras, yung panahon, lumilipas na. Hanggang sa mag-40 ka na. Nakaligtas ka nga ng teenage pregnancy. Pero sa pagiging matandang lalaga, hindi. Bawa ka naman, Zes. Kung gusto mo magkapamilya, edi, the more the merrier. The more entries, the more chances of winning. Charot to darot. Anyway, kabisyo, if you wanna share secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRBS in Bathroom Break. You're still with me, DJ Raketera, kasama si Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Natalie's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minhal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Bato. ang tatagukan ay Babatukan.
At para naman sa Oo, Papa. Bigyan mo lang ako ng 5 minutes pa. Ah. Oo, Papa. Sige, Papa. Set mo na, Papa. WinQ na lang, Papa. Oo, Papa. Oo, Papa. Yes, love. Oh. Kasi, ano ko, yung Joe Malone ko ng pabango, yung nasa box lagi. Ano yun? Hindi ko mahanap eh. Nandyan lang yun. Nandun sa may pinakadulo. Wala nga eh. Ito, putik yan. Humiga lang. Ito. Nakatago sa box. Kaya nga. Okay. Nahanap ko kasi siya. Okay. Ano pa ba? Ayun. Anyway, sinend ko na sa iyo ang number. Yung page. Tingnan ko nga eh. Direct. Iyak-iyak pa siya eh. May sinend ako sa yung mga conditions ni supplier na 10. Tingnan mo nga kung ano yun. Ayun. Pero tawag dito, iyak-iyak pa siya kanina. Babae may-ari? Hindi, parang ano lang daw siya, empleyado lang daw siya. Sabi niya sa akin, sir, huwag ka naman po ganyan magsalita, sir. Kasi ano lang naman ako dito eh. Ang tawag dito, parang hindi endorser, parang ano yan, parang promoter, parang ganun. Promoter lang po ako dito, tapos ganyan-ganyan. Ikaw rin kausap ko sa page, ba? Oo, po. Sabi niya, kasi wala man, ako kasi ginano ko lang sa production team, hindi ko ano yung update ni production team. Sabi ko sa kanya, ano ngayon? Sabi ko, ano ngayon kung empleyado ka lang, kung promoter ka, kasi ako empleyado din naman ako eh. Sabi ko, pero bilang empleyado, dala mo rin yung pangalan ng kumpanya mo eh. Sabi ko, so kung ano gagawin mo, nagre-reflect yan doon sa ano yung kumpanya mo. Bakit yung sa'yo may nakalagay na direct supplier? Sa akin wala. Saan? Dito, sa akin. I mean, sa'yo di ba nakalagay may nakalagay na direct supplier. Ito wala sa akin. Check mo. BNG dash The Gift House. Ito ba yun? Tingnan mo nga. Ito, share ko. Anyway, tapos ang sinabi ko sa kanya, sabi siya, sa'yo na yung 500 mo. Sabi niya, sige sir, ganito na lang. Sabi ko sa kanya, so paano yan? So paano yan? Pagka binalik ko, sabi mo sa terms and condition nyo, pagka bogus buyer ka, ipapost mo yung picture. Sabi ko, sabi niya, so ano, ipapost yung picture kasi na-cancel yung order ko. Sabi ko, anin ko naman yun kung, sabi ko, bukas yung event. So anin ko siya kung hindi siya dumating ngayon. Anong gagawin ko dun? Tapos sabi niya, sir, kasi kanina, daw nung hapon, pinadala na daw nila sa GMT. Daw na-deliver kagad ni GMT. Sabi ko, so ano ngayon? Ang sabi mo, kaya ba yung Wednesday? Wala naman Wednesday. Ngayon, dapat ako sa Wednesday. Sabi ko, although meron kang 2 oras para i-produce yan. Ang sabi niya? Hindi ko lalaba. Hindi ko darating yan ng 2 oras. Sabi ko, yun. Buti malinaw.
Nakakaloka. Ayun, sabi ko, update, kanina pa ako umaga nagpapa-update sa'yo, walang isang update, wala man lang ako natanggap. Hindi sana nakahanap kayo ng plan B. Sabi ko, hindi yung ganito na lang na naghihintay kami para sa wala pa, hindi pala darating. So sabi ko sa kanya, yung delivery address yan, opisina yan. So sabi ko, wala rin man nakaiwan ng pera sa gwardiya, so kahit anong delivery yan, babalik lang. Sa MBC mo ba pinadeliver? Oo. So, sinabi mo na pa-out na ako? Sabi naman niya, hindi naman ma-deliver yan today. Sinabi niya? Oh my God. Sabi hindi ma-deliver today kasi sabi wala doon, hindi naman di-deliver payment si JNT ng gabi. Kaloka. Ayun. So anyway, nainis ako. Tapos sabi ko, next time please, pag magko-commit kayo, tawag dito, kukomit kayo ng isang bagay na kaya nyo to pa rin. Hindi yung kukomit lang kayo dahil para lang makahabol na sales. Sabi ko, konti-konti na nga yan, 30 lang yan, magkakano lang yan. Tapos sabi niya, sige sir, gato lang, babalik ko lang po yung 500 nyo kasi kahit nasa boss ko na po yun, ako na lang mag-aabono ng 500. Kahit na lang, kahit galing na lang sa akin. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music
that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat mo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Yes, good. Salamat. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City?
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat yun. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako
Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ah! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jo. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jo? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Kundol ay... Kopya bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Kopya. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang ang- amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas galo. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Yan. Hi kay Cleo, Bosnel, Sagittarius, Connie Lorenzo. Hello po. May 90s song ba ang South Border sa Retro Sabado? Depende. Parang wala yatang 90s ang South Border. Parang mga 2000 yata yun.
Mechanic, hello, from Antique. So, may tumawag kanina. Pero, di niya sinagot. Hi, kay Tin, congratulations. Hi, kay Simply You, Nicolai from Visayas. So, again, sa mga gusto magbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto, ayan, medyo ako may sikreto ako. Hindi pa ako nakapag-pump. So, problemado ako kasi parang feeling ko magkakasakit ako. Yung pump ko kanina, inihabol lang. Tapos, na-realize ko, hindi pala ako nakapagdala ng panlinis ng pump. So, yeah. Hi, Cyril. For top secrets lang po ba to? Yes po. So, lahat naman ng mga pinakatatago ninyo, gusto nyo mag-share. Gusto nyo na parang simpleng expression lang ng sarili. Matanggal lang yung mental load sa utak ninyo. Di ba may ganun? Yung parang, hindi mo kasi siya ma-share lang sa ibang tao kahit nga sa mga taong pinakamalapit sa iyo. Kasi madalas sila yung rason kung bakit may mental load ka na ganun. O madalas parang ayaw mo na madawit pa sila doon sa bigat ng nararamdaman mo. So parang pinoprotektahan mo din sila at some point. So, kung meron kayong ganung nararamdaman, tapos gusto nyong makipag-usap lang tungkol dun, ayan, bukas po ang aming linya sa Viber, 0916-529-5595. Sabi ni May, include my nephew in your prayers. He's flying high in heaven now. Anyari? Yan ba yung kinakwento mo nung nakaraan? I mean, na okay naman yung pamangkin mo. Mary Rose Aranel 26. Hello. Hickory. Shoutout kay Chrissy from Capiz. Good evening. Hi kay Miss Nina Vergara. Ben 34. Bakit napakaganda mo? Hindi natin sure kung maganda ba talaga to or parang nagtatago lang sa mukhang hindi ko masabi. Charot. Gusto ko lang palang pasalamatan si Sir Dan ng Create Salon for my hair. Aria, bawal magkasakit. Totoo. Hi kay Jean. Menor Gemini, Thaniel, Isa Cabiles, Ewing, hello. Thank you very much. Crazy CJ, Life with Aya. Kahit wala kang ayos from Miss Connie. Miss Connie, binubola mo pa ako, ha? So again, pwede na po kayong tumawag sa Viber number na makikita niyo po sa inyong harapan, sa inyong screen. O kaya dito, yan, makikita niyo po yan. Ben34, pa-shoutout naman po, Ben34 from Siargao. Ayun nga pala, speaking of shoutout, meron pala akong dapat shoutout. Nakapak na ako. Wait lang, meron akong dapat batiin. Ayun. Sister ko, thank you. Mayflower Mercano. Miss Mayflower Mercano! Happy birthday to you. Wishing you all the best. Sana mas lalo pa po kayong bless the Lord. Isa pa. Miss Mayflower Mercano, sana may datong ka na marami, sana may dumating na biyaya sa buhay mo na maraming. And yun lamang po ang dalangin ko para sa inyo. Good health din, dagdag na rin natin yan. At kung gusto mong maiparamdam sa amin na birthday mo talaga, magpakain ka. Charot with Darot. Anyway, pagbati mula kay DJ Rocky ng Love Radio. Happy birthday, Miss Mayflower! Diba? Bumati pa. Luella Pellegrino, B-Max. Hi kay Philby. Ayan. So again, pwede po kayong tumawag sa Viber number namin. Yung pala yun, May. Kim Lester.
Ako ba ang may problema? Hi kay Ate Rhea. Yes, tomorrow is the day where we're gonna rest. Rufa May, hello! Ang saya-saya. Si Rufa May nasa event kagabi ng Bingo Plus. Uy, gusto ko lang sabihin na maraming salamat Bingo Plus for inviting us na makapunta sa inyong Bingo Plus night. Grabe, damang-dama po namin ang inyong pagmamahal. Uy, ano yung kwento kagabi? Ay, oo. Ay, kasi kagabi, sabog na sabog din ako. Actually, this week, sobrang sabog na sabog ko. May event kasi kami. Pero anyway, this shouldn't stop me from delivering excellent professional work. Subukan natin. Hello? Hello po. Nawala siya. Mimi Reyes, Lloyd, Fea Concepcion. Antoine, Quizon. Well, parang hindi nyo nakikita yung message ko. Kanina may sinendan ako ng message, pero hanggang ngayon, hindi niya nadabasa. Parang hindi siya nakadeliver. Ano yun? Oo, hindi ko nakita yun. Nasa event kasi kami ng Bingo Plus eh. Georgette, hello. Pashawi, hello. Raquel, it's me, Jay. Hi po. Tapos binaliwala na siya ng seaman. Ha? Paano yun? Nabaliw? Binaliwala siya? Ganun? Tapos buntis pala siya? Hi, Jacob. Kailan ka pa lumipat ng panggabi? Ang tagal ko na. Mga 45 years na. Charot with that. Hindi. Last year lang. Last year lang ba? O 2 years ago? Hindi ko na maalala nga. Sobrang bilis ng mga pangyayari sa buhay ko. Joanne Cabitin. Hello, Gila. Tsaka na-realize ko sa sarili ko, parang mas madali na ako nakaka-move on ngayon sa mga bagay-bagay na binibigay sa akin. Miss School. Grabe yung pagkaantak ko. Napaliw yung original. Oh my gosh. Share Chloe, kung top secret ko, i-share ko, pwede ba yun? You can't move on kasi pero di ako makawala. Pwede naman. Yung kay Abit, Miss N, sobrang iyak ako na iyak dun. Hi kay Dress. Hi Hiroki, Junski, Jackery, Rufa, Pritz, Joyce, Paul J, Fred, hello. Ayan na, may nagta-type na. Hi kay Ninong Sir Joa Dick, Papa Ren, hello. Melody Fam, Eliazar Toledo, Kilua. Papa Ren, nagsundo ka ba ngayong gabi?
Balita ako, nanood daw sila Mama Nicole ng Jesus Christ Superstar. Tapos tinanong ko, hindi ka, sa kayo lang. Tapos sabi niya, syempre hindi ka raw kasama kasi maiinip ka lang. Marikit 95, hello. Ana, affiliate shop. Maricel Garcia, mali bang makipagrelasyon ng hindi nagsasabi sa kanya ng totoo kaso mahal ko na siya kaya hirap ako? Ay, yun lang. Rose de la Cruz, hello. Hi. Naku, aabot pa tayo ng 11:40 kung kailan sabog na ako. Cirel 19, V. Rose de la Cruz, Anjun. KP. Pretty MS Bell, Miss N. Ate, may crush kasi ako, 7 years na crush pa ba yun? Bakit? Pwede naman matagal mo ng crush. Pero yung naghahangad ka na maging kayo isang araw. Yun lang. Hello? Hello, DJ Rachi. Hi po, good evening. Mag-share po ng top secret. Yes, ma'am. Ayun, Good sige. evening po. Good evening po, ma'am. Ma'am, pwede po bang palapit ng bibig dun sa mikropono ng cellphone? Sige po, ma'am. Hello po, ma'am. Hello po. Okay po yung Sige po. Okay po yung signal. Actually, ma'am, pawala-wala Okay po po kayo. ba? Pero Yung signal? ngayon, medyo okay Mahina po. po kasi. Naririnig mo ako, ma'am? Yes, ma'am, pero choppy siya eh. Choppy po ako sa inyo. Meron pa po ba kayong pwesto dyan na pwede nating mas mapuntahan para mas maging maayos yung signal natin? Sige ma'am. Wait lang po. Sige, ma'am. Galaw-galaw lang po kayo. Hello, ma'am. Okay na po ba? Sige, ma'am. Galaw Okay pa na kayo, po ba? ma'am. Meron pa kayong, sabi dito, ma'am, weak internet connection. Ayan na, ma'am. Ayan, lumalakas na ang signal nyo. Hello, ma'am? Hello, ma'am. Ayan, ma'am. Hello po. Hello. Naririnig nyo po ako? Hello po. Hello, ma'am? Maglo-load na lang ako, ma'am. Sige po. Sige Mahina po. talaga yung wifi. Sige po. Okay, ma'am. Sige po. Call back ako, ma'am. Sige po. Okay, so may caller na tayo. Tapos mukhang magpupuyat tayo. Ko yung asawa ko, papunta na sa stasyon. Susunduin na ako. Tapos di pa ako tapos. Oh my God. Minsan talaga may ganun sa buhay, no? Na parang antok na. Ako, antok na ako. Sa totoo lang. Itong, nakita niyo yung eye bags na meron ako ngayon. Grabe na to. As in, sobra na. Ilang araw na akong puyat. Si Enzo kasi, yung anak ko, meron siya ngayong bagong ginagawa. So, gutumin na siya. Tapos, inisip ko nga nagngingipin na siya kasi kanina naramdaman ko nung pag-dede niya sa akin. Ang sakit.
Although, may time na talagang hinihila niya na yung ano ko. Tapos sabi ko, anak, ang cute-cute mo, pero hindi cute tong ginagawa mo. Pero anyway, nanay ako, so gagawin ko ang lahat para mabusog ang anak ko ng pagmamahal, kalinga, atensyon, at gatas. So, ayun. Yun lang. Gusto ko lang sabihin na puyat talaga ako. Teeter, yes, may teeter po siya. Although, hindi ko siya... Isip ko tuloy, baka meron na ako. Ano dito? Okay, wala pa naman. Pini-freezer namin yung ano niya, yung mga teeters niya. So, may isa siyang lalagyan na lahat doon, teeters niya. So, ang ano doon, mamimili lang si yaya niya ng teeter na ibibigay sa kanya. Tapos, kapag nahulog, syempre, kailangan hugasan ulit, sterilize. So, madami yon. Kasi binili ko yon sa Australia kung saan mura ang mga baby products. Nagulat ako na mura ang baby products sa Australia kasi 100 pesos may mabibili ka na ng teeter. Dito sa Pilipinas, 100 pesos, napakamahal ng mga bilihin dito, lalo ng mga gamit pambata. Anong birthday ng anak mo? November 25. Sugat malalayan. Ritzy, bakit naman kasi ganon? Jacob Magallanes. Yun nga. Samey, sabi ni Pretty Peachy. Diba? Pero lahat gagawin natin para sa anak natin. So, kaya kahit puyat ako, kahit na magising-gising ako, basta ma-attend ko lang siya. Sige, go anak. Kasi minsan ka lang ganito kaliit. Darating yung araw na hindi ka na dedede sa akin sa iba na. Paano pag ganun yung mga linya ng nanay niya, no? Paano kapag biglang may nag-record dito tapos pakita to sa kanya, no? Oh my God. Ngayon pa naman recorded na lahat. So, anak, kung sakaling makikita mo to 20 years after, yung nanay mo may ganitong mga litanya, diba? Mas malala pa nga kapag yung partner ang dumede. Huwag na natin i-share yon. Pang SPG na yon. Sabi ni Danny, pag nagkangipin na yan, DJ, naku po, naranasan ko yung biglang kagat siya. Oh my gosh! Mami Danny, kaya ko ba yun? Actually, nagre-ready na ako. Pero may technique akong naintindihan. So, ngayon, dati kasi hinihila niya, ginagano niya, gumaganon yung ulo. So, ang ginawa ko, sinicure ko yung ulo. Nakaganyan lang talaga ako. Para hindi niya ilayo yung ulo niya. Kaya kapag gumaganon yung ulo niya, tapos sumasama yung ano ko, hindi, dito ka lang. Ganon. Sinubsob ko. Pero hindi naman sobra. Syempre, dapat yung nakakahinga pa rin siya, Miss Clyde, diba? So, hindi ko naman pwedeng lagyan ng kalamansi, Haze. Check nga natin kung pwede na to. Kasi, meron siyang sinend dito, pero kay feeling ko kailangan niya ng kausap eh. Hello? Hello? Ready Okay na kayo? Ano po ba? Yes! Mas okay, pero ma'am, malayo lang yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Okay lang po ba? Ilapit nyo po ng onti yung bibig nyo sa sa mikropono ng cellphone nyo. Malapit na po, ma'am. Ayan! Sige, ma'am. Ma'am, pamilyar po ba kayo sa programa ko namin dito? Actually, nag-scroll ako ng newsfeed sa TikTok. Tapos nakita ko, naka-plug yung number. Then, tumawag na ako. Wow! Sige, ma'am. Welcome po. Not familiar mo? Welcome po sa program namin dito. Kasama ko po si Titan Jello. Pero sa ngalan ni Titan Jello, ako muna po yung makakasama ninyo, DJ Rakitera. So, ma'am, tatanungin ko kayo mamaya, pangalan, edad, sang lupalop kayo galing. Lahat ng yun pwedeng gawa-gawa nyo lang para maprotektahan natin yung identity ninyo. Tapos, kapag tinanong ko po kayo kung ano ang top secret mo,
Kung ano ang top secret mo, diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa. So kung ano po yung nilagay nyo dito sa ating conversation, yun din po yung sasabihin nyo on air. Tapos tsaka po kayo magkwento kung bakit at paano po kayo napunta sa ganong sitwasyon. Okay po ba tayo doon? Opo. Sige po. Sige po. Ma'am, e-ere na po tayo in 1 minute. Okay po? Okay po. Sige po. Concentrate lang tayo, ma'am, dito sa Viber call natin. Connection talaga. Sige, ma'am. Okay, ma'am. Tiwala lang, ma'am. Dadaloy din ang ginhawa. Sikapin nyo, ma'am, ha, na mapwesto sa tamang lugar po, no? Wait lang, ma'am. Wait lang po. Kunin ko lang yung power bank, ma'am, tapos natawag po ulit ako. Okay, sige po, ma'am. Okay lang po ba, ma'am? Nag-weak connection kasi siya talaga. Sige po, ma'am. Ayun, sa mga tumatawag po, pwede po kayong tumawag ulit sa ating number 0916-529-5595. Kung wala pong tatawag ng 11:50, ako na muna po ay magpapaalam kasi nakakaramdam na po ako ng migraine. Baka mamaya po hindi po ako makauwi ng maayos niyan. Buti na lang susunduin ako ng asawa ko. Gusto ko man pong makapaghatid ng tamang programa, tamang safe space and place para sa inyong lahat. Pero parang gumaganyan na yung utak ko, no? Kita naman sa aking mga mata na hindi talaga sapat ang tulog ng isang raketera nitong mga nakarang araw. Iba pala talaga, no? Kapag nanay ka, tapos yung may biglang mga event ka, parang dati kaya mo eh. Oo. Yung parang kaya mo kahit tuloy-tuloy yung mga nangyayari sa buhay mo. Ngayon hindi. Kasi binibigyan mo ng atensyon yung maliit mong anak. So, saludo din talaga sa lahat ng mga nanay na kaya nila. Tsaka yung mga sunod-sunod na nag-anak. So, yung mga pagitan lang ng tigi-1 taon. Ay, grabe. Saludo sa inyo. Kasi pag may tinatanong sa akin na, sundan na yan. Gusto mo ba? Parang hindi ko kaya. Agad. CS po ba kayo? Normal delivery. Ayan, no? Parang nag-hallucinate na nga ako. Hindi ko pipilitin, no? Tingnan nyo naman yung mata ko. Kanina pa ganyan yan. Kulang sa tulog. Sana makatulog ako na maayos bukas. Kasi bukas na yan. Kasi 12 midnight. Pahinga mo na yan, sabi ni Danny. Sorry na. Thanks, guys. Meron naman, kaya lang, hindi ko po kayo tatawagan unless umuupo kayo kasi may consent po lagi dapat ang aming mga episodes, no? Para wala po tayong sisihan at malinaw po sa inyo ang inyong mga papasukin, no? Happy birthday, Shemi! Ano ba? Happy birthday, Shemi! Happy birthday! Uy, ayan na, humabol pa siya. Hello? Ma'am, okay yung signal? Naku, much better na, ma'am. 4 na bars ang iyong signal ngayong gabi. Talagang gustong-gusto mo na may makausap ka ngayong gabi. Tama ba? Yes, ma'am. Sige. Ilaban na natin to. So, kanina na-brief naman kita, no, ma'am? Ready ka na po? Ready na po. Sige po. Eri na po tayo, ha? Standby na po tayo. Thank you. Okay po. Pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets.
Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets kasama si Titan Jello. At ngayong gabi, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Alam ko, inaabangan niyo po ito. Hello, magandang gabi po. Magandang gabi po, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Unik na lang po. Ano po ulit? Sorry. Unik. Onik, tama? Yes po. Onik, ilang taon ka na? 24 years old po. 24 years old. Sang lupalop ka naman galing, Onik? Sa Binmalay, Pangasinan po. Uy, napakahaba nun ah. Binmalay, Pangasinan. Yes po. Oh, Pangasinense o Ilocano? Pangasinense po. Pangasinense. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito. Onik, 24 from Binmalay, Pangasinan. Ano ang top secret mo? Bali, ako po ay isang naging kabit ng isang 28 years old po na driver namin. Bali, nag-start po yun nung sinasamahan niya po ako sa lahat ng lakad ko. Although, hinar po siya ng daddy ko kasi po yung katulong na, bali anak po siya ng katulong namin. And pinasok po siya ng mama niya kasi po wala po siyang work. Although may family po siya. May baby po siya na isa, which is girl, 1 year old. 5 months pa lang siya pala nun. And then, hindi sila kasal ng girl. Pero may anak sila? Live-in partner sila. Yes po, yes po. Alright. Onik, tama ba kami ng pagkakarinig o pagkakaintindi? So, ikaw ay kabit ng driver ninyo. Meron siyang live-in Yes, partner at meron silang anak. Tama? Opo, opo. Oh, so nagsimula ang lahat nung hinahatid-hatid ka niya, tama? Yes po. Although, kilala ko naman na po siya, matagal na, kasi bali, hindi naman na po iba yung parents niya po sa amin. Nakakasama na po nila mami and daddy ko. Tapos po, ayun, parang nagkita lang kami. Siguro gusto niya po ako. Dati pa, yun din po yung sabi niya eh. May itsura ba tong driver nyo? Gwapo naman siya nun. Pwede bang malaman kung sinong kamukha niyang artista? Ano po siya, maputi, matangkad, tas singkit. Maputi, matangkad, singkit. Hindi naman ito si Kim Chino, ha? Yung DJ namin dito sa Love Radio. Maganda po yung asawa niya. Mas maganda nga po sa akin. Pero, ayun nga po, siguro dala lang ng init ng katawan. Nahuli po kami ng asawa niya. Tapos ng mother po niya. Grabe yung revelations, ha? Wait, ulitin natin yun. Tama ba na nahuli kayo ng asawa niya? Opo, yun nga po yung pinagsisisihan ko dahil nakasira ako ng pamilya. Actually, last August pa po yun. Last August pa po yun nangyari. I want to share lang po para hindi po mabigat sa dibdib ko kahit na ilang months na po. Okay, I understand. We get it. Paano na-discover na meron kayong relationship nitong driver nyo? Paano na-discover? Paano nalaman? Paano kayo nahuli nitong asawa niya? Magaling po yung asawa niyang manghuli. Actually po kasi kahit ako, kung may anak po kami, ilalaban ko po talaga siya. Ano yun? Caught in the act ba? Bali, actually, yung account po ng ng driver namin, hawak po nun nung asawa niya. And then, nagko-contact lang po kami through via PM, SMS po. Tapos, pag umuwi po yung guy sa kanila, binablock po niya ako dun sa number. Tapos, minsan po, nagtaka yung asawa niya na bakit ang dami kong calls sa kanya, which is kilala na ako ng asawa niya. Actually po talaga, siya po ang nag-makeup sa akin nung graduation ko. Wala pa pong alam yung asawa niya nun. Nandun po sila sa mismong bahay namin. In-invite po sila ng mama niya.
Okay, so anong pakiramdam na pumatol ka dun sa nag-makeup sa iyo? I mean, pumatol ka dun sa asawa na nag-makeup sa iyo sa graduation, nakakaharap mo siya. So, wala ka ba yung parang pakiramdam na, ala, nandito siya, o naiilang ka, na-awkwardan ka? Yun, nailang nga po ako that time eh. Tapos, nung nakita ko po sila na gamit yung kwarto ko na magkatabi sila, actually, na-hurt po ako. Nasaktan po ako noon. Pero, actually po talaga, may boyfriend po ako. Nakikita rin naman nung driver namin. Hindi ko po alam kung paano po nangyari. May boyfriend ako noon. Call me if you want, malandi or whatever. May boyfriend po ako that time. And then, ayun po, siguro dala lang po talaga ng, init ng katawan. What do you mean, dala lang ng init ng katawan? So, kaya ba kayo naging magkarelasyon itong driver nyo? Kasi, nung time na yon in heat May ka. nangyari na po sa amin, ma'am. May nangyari na po sa amin. In heat kayo parehas nung time na yon? Nakainom ba kayo? Ganon? Opo. Ilang beses po may nangyari sa amin, ma'am. Kaya, hindi ko po alam. Malandi po ako. So, nangyari na lahat ng yon, kamo kanina, nahuli kayo ng Opo, asawa natapos. niya Opo. or ng Tapos live-in naman partner na po niya. eh. Tapos pati nanay nino. Nanay po nung guy. Nung nanay nung guy. Okay. Opo, So, bali yung katulong nyo. tumatawag po yung asawa niya na hindi po umuwi daw doon yung guys sa kanila. Tapos, yun po, nagsumbong yung nanay na sabay kaming nawawala. Wala rin po ako sa bahay. Actually po talaga, opo, magkasama po kami. Umamin ba kayo? Hindi po ako umamin, pero yung guy po, umamin po nung nahuli na po. Nag-uusap pa rin kayo hanggang ngayon? Hindi na po kami nag-uusap. Actually po, ayos naman nila. Nakakayaman to sabihin, pero ninang po ako ng anak nila. Ninang ka pa ng anak nila. Oo, babae sir. Sobrang kahihiyan po. So, looking back dun sa mga naging past decisions mo, ano yung mga realizations mo ngayon? Na-realize ko po na sana po hindi ko po ginawa yun dahil nakasira po ako ng pamilya. And then, yun po, pati yung daddy ko, tapos yung stepmom ko, which is close nung mother nung guy, siniraan ko rin kasi yung mother nung guy. Sinabi ko na kabit siya ni daddy kahit hindi, para lang mapagtakpan yung kasalanan ko, para mapaalis siya. Kasambahay kasi namin siya. Kasambahay namin yung mama nung guy. Ayun, pinaalis po ng mami ko kasi yung mami ko nasa ibang bansa po. Nasa Paris. Kasi gumawa po ako ng kwento na gabi po siya ni daddy. Wala pa pong alam si mami na ganun. Bali, stepmom ko po yun. Bali, anak po ako ni papa sa labas. Naniwala sa'yo yung daddy mo? Ay, naniwala sa'yo yung stepmom mo? Opo, kasi close na close ko po yung stepmom ko eh. Actually, siya po yung nagpapaaral sa akin until now. Lahat po ng sinasabi ko, actually po talaga na-spoiled po talaga kasi ako lahat ng gusto ko, nakukuha ko. So, aside dun sa fact na sinabi mong nagsisi ka dahil nakasira ka ng pamilya. Yes po. Aside from that, ano pa yung mga realizations mo? Na-realize ko po na dapat hindi ko ginawa yun kasi pamilyadong tao yun. And then, hindi po dapat talaga ako nagpadala sa bugso ng damdamin ko. Kahit na may boyfriend po ako, nagawa ko po yun. Na-realize ko po na maraming nadamay na tao. Nanghingi ka ba Mali ng po sorry dun sa lahat ng mga taong ginawan mo ng kasalanan, including yung mga pinagsinungalingan mo? Hindi po. Until now. And gusto mo bang ipagpatuloy yon?
Yung ano po, Yung pagkapit dun sa mga maling sinabi mo dun sa mga tao sa paligid mo. hindi na po, ma'am. Actually, gusto ko pong makausap po talaga yung asawa nung guy na Bakit? humingi po ng sorry. Kasi, ano po mabait po yung asawa nun, ma'am. Yun nga po, minake-upan niya ako, siya pa yung nagluto, silang mag-asawa nung graduation ko. Tapos, yun po, ganun yung ginawa ko. Mhm. Lalo po yung mother nung guy, ma'am, mabait po sa akin, kinuring na po akong anak. Siguro po, naging advantage ko po yun na siguro pag ginawa ko yun, kasi close ko naman po yung mama niya, siguro ganun po yung inisip ko that time na magiging, parang kukonsintihin po ako ng mama niya. Siguro gustuhin niya ako kahit ganun yung ginagawa namin. Mhm. Pero mali po ako. Anong plano mo, Onik? Actually, ma'am, nasa Manila po ako nagre-review for my examination po. Pag-uwi ko po sana before ako makaisip ng mga gagawin ko sa buhay, gusto ko silang makausap, lalo na po yung mother ng guy na humingi po ako ng tawad. Kasi po, muntik ko na rin pong masampal yung mama ng guy Kasi nung una, hindi po talaga kami aamin. Sabi ko po, gumagawa lang po siya ng kwento, gano'n. Nasagot-sagot ko po siya. Then kung may ihingi man ako ng tawad, dun po sa asawa niya po talaga. Pero dun sa nanay nung guy, hindi ka hihingi ng tawad. Hihingi rin naman po kasi ganun po yung nangyari. Pinagkatiwalaan po kami. Tapos, alam niyo po ba, ma'am, kasama, yun nga po, gustong sumama nung asawa niya that time. Nag-start po yun nung nagbataan kami. Nagbataan po kami. Bali, dinalo ko po yung biological mom ko. And then, nagstay po kami ng 2 weeks sa Bataan, which is siya yung driver. Gustong sumama nung asawa niya, tapos nung anak niya. Sabi ko po, ayaw ko. Yun pala dun na po nag-start. Lumalabas po kaming dalawa. Nagsiswimming po kaming dalawa lang. Nagtataka po yung mother niya, bakit at this oras na ng gabi kami umuuwi. Nagsasabay daw po kaming maligo, naglalak ng kwarto, ng CR. Doon na po kami, pagka-uwi po namin, sinabi po lahat nung mother po nung guy doon sa asawa niya, yung mga nangyari. Eto bang driver ninyo, siya ba yung first guy mo ever sa buhay mo? I mean, boyfriend bang maituturing mo tong lalaking to? O bugso lang talaga ng damdamin at in-hit kayo, ganon? Yes. Yes, ma'am. Actually po talaga simula nung bata ko, lagi ko na po siyang nakikita. At the age of 18 or 17, tumira po ako sa kanila. Kasi yun nga po, wala akong magulang, si daddy ko lang, stepmom ko yung tinutuloyan ko that time. Pag nagre-rebelde po ako, sila po yung sumasalo, yung mother niya pong sumasalo. Bali, magkasama po kami sa isang bubong, doon po ako tumitira. Tapos nung medyo lumalaki-laki na po kami, tas ngayon na nakita ko po siya, parang I fell in love po. Parang gano'n. Parang na-in love ka, ganon? Yes, ma'am. Ideal po talaga siya kasi as in, marunong po siyang magluto. Marunong po siya sa gawaing bahay. Pero sabi mo kanina, Nasa kanya na po lahat. Sabi mo kanina, dala lang ng init ng katawan ninyo. So, ano ba talaga? Like, init ng katawan o na-in love ka rin sa kanya? Kasi ma'am, nung sinabi ko po sa kanya yun na aaring na ba tayo, sabi ko po sa kanya, hindi ko alam, naguguluhan ako, gumaganon po siya sa akin. Tapos alam mo naman na gusto na kita noon pa. May gusto na ako sa'yo noon pa. Yun po yung sabi niya sa akin. Di ba may boyfriend ka? Opo, meron po. Bali, po,
5 years na po kami. So, naghiwalay ba kayo o hindi? Hindi po kami, yung time na po yun, nung graduation ko, nakikipaghiwalay po ako sa kanya para po doon sa guy, para po doon sa driver namin. Kasi po talagang obsessed na po ako doon sa driver namin na kahit na mali, gusto ko po talaga siya. Hindi ba nalaman ng boyfriend mo? Nalaman po niya lahat kasi sinabi po nung asawa niya na kinakarengkeng ko daw yung asawa niya, tapos may nangyari sa amin. Ganito, sinabi niya po lahat. Pero yung boyfriend ko po parang isip bata kasi talaga, ma'am. Walang pakialam, parang nonchalant po. After niyang malaman, wala. Na-hospital kasi ako, ma'am. Ano naman tong Na-hospital ako that time. episode mo na na-hospital ka? Na-hospital Ano ka po? sa dami ng dala-dala mong kasinungalingan? Ganun ba yun? Siguro, ma'am. Kasi dire-diretso po yung inom ko nun, ma'am. Kasi po, pinapalayas po ako ni daddy. Tapos, si mami po, hindi na po ako pinapadalahan ng budget ko from school. Ganyan. Tapos, gusto po nila na bumalik po ako dun sa Bataan. Dun na daw po ako mag-for good. Parang gulo po yung utak ko hanggang sa hindi po ako kumakain. Inom po ako ng inom. Sabi po nung nagstay po ako sa hospital kasi yung kidney ko daw po parang may failure na. Kasi manginginom po talaga ako. Tapos yun po, nung after na po yun, nung incident na yun, nung nahuli-huli na, andun po yung boyfriend ko. Ewan ko nga po kung tanga lang talaga yun. Samahan niya pa po ako sa hospital, siya pa po yung nagbantay sa akin. Tapos parang wala po siyang nalaman. Parang normal lang po sa kanya. Okay. Dami mo ng kinuwento, madami ka nang naibigay sa amin na information, and sabi mo naman tapos na lahat ng mga yon, diba? Isang tanong, isang sagot. Kayo pa rin ba ng boyfriend mo ngayon? Yes, ma'am. Kami pa. Nakikita mo ba siya sa future mo? Hindi po. Bakit mo siya hindi pa inihiwalayan? Kasi ma'am, nasanay na rin po ko na siya yung kasama. Hindi ko rin po alam, ma'am, bakit hindi ko siya yun. Or siya lang po kasi yung nandyan for me. Na kahit anong gawin kong mali is nandyan siya. Hindi ka ba Kaya natatakot tanggap niya sa karma? Natatakot naman, ma'am. Natatakot naman po ako. Baka po balikan ako ng karma, which is pag nagkaanak ako doon pa sa anak ko po mangyari. Huwag naman po sana. So kung natatakot ka, nandun yung pangamba mo, anong gagawin mo para kahit papaano medyo lumaban ka naman ng patas sa mundong ito, especially dun sa mga taong natapakan mo o nagawan mo ng pagkakamali? Ayun nga po, ma'am. Bala ko po talaga kasi uuwi na po ako this August, ma'am. Gusto ko po sanang makipagkita kaso natatakot po ako dun sa asawa niya, ma'am, kasi dragon po. Gusto ko po sanang humingi ng tawad kahit dun po sa mother nung guy. And hopefully magawa mo yan, Onik, no? Yung paghingi mo ng tawad doon sa asawa ni driver, doon sa mother ni driver na binigyan mo pa ng storya doon sa iyong stepmother, at doon sa daddy mo, no? Ang dami mong mga ginawang alam mong mali. And Yes. hopefully talagang namnamin mo yung lessons na sinabi mo kanina, na nabanggit mo kanina, na natutunan mo na dahil sa mga pangyayaring yun. And be careful because life has its way of giving back what you gave this world. So kung Nagsisisi naman po ako, ma'am, sa lahat ng nagawa ko. that's good. Kung talagang nagsisisi ka, and I hope you are really sincere doon sa Yes, ma'am. pagsisising yun. We hope
Na ganun nga. And sana mas maliwanagan ka dun sa mga desisyong tatahakin mo sa buhay na ito. Bata ka pa, 24 years old. Ang dami mo pang pagdaraanan at tatahakin sa buhay na ito. And alam mo, time will come na baka hindi na maniwala yung mga tao sa'yo. Sa sobrang dami mong kwentong ginawa na hindi naman totoo. Tapos, aminado naman po ako na sinungaling po talaga ako. Pero itong kwento naman na ito ng buhay mo, pagsisinungaling din ba to? Gagawa-gawa lang din ba to? Hindi ma'am, totoo pong nangyari po sa akin. Sana talaga. I mean, hindi naman sana na nangyari talaga yun. I mean, sana talaga panghawakan mo yung pagiging sincero mo, yung pagiging totoo mo, at yung pagsasabi mo na ng totoo sa buhay na ito. Kasi dapat consistent yan eh. Kung nagsasabi ka ng totoo sa ibang tao, sa pagkakataong ito, dapat tuloy-tuloy yan sa pamilya mo, sa tatay mo, doon sa mga tao sa paligid mo, kahit sino. Integrity. Yes, no? And truthfulness. Diyan ka rin kasi pagkakatiwalaan ng mga taong nakapaligid sa iyo. So, thank you so much, Onyx, sa pagbabahagi mo ng yung top secret. Meron ka pa bang gustong i-share sa mga kabisyo natin? Sana po hindi po nila ako i-judge. Then, yun po. Magsisisi naman po ako sa ginawa kong kasalanan. Yun po. Ayun. Maraming salamat, Onyx. Thank you po. God bless. Bye. Sino dito yung nagsasabi na parang hindi naman tunog na pagsisisi yun. Magkakaiba kasi tayo ng way para mag-cope up. May iba na parang, nagsisisi po ako. Yung iba naman sabi nila, sising-sisi ako. Gets mo? Hindi porke parang natunog, gumiti siya, ibig sabihin hindi na siya nagsisisi. At hindi rin porke marami siyang sinabi, ibig sabihin lahat yun totoo. O hindi rin naman porke may mga sinabi ako rito, lahat yun dapat sundin niya. Alam mo yun, depende pa rin sa tao kung ano yung gusto niyang gawin sa buhay niya at kung ano yung desisyong tatahakin niya. It's just that, fact remains, what you do to others will come back to you. At yun yung nakakatakot na realidad ng buhay. What goes around comes around. So you have to be very careful. And you have to think of other people too. Kasi, hello, bakit mo naman sasaktan din yung mga taong wala namang ibang ginawa sa'yo? Kundi mahalin ka lang naman din ng tapat na totoo. Bakit mo sasaktan ng intensyonal yung taong parang naging nanay mo na? Yung katulong ninyo, yung kasambahay ninyo na nag-alaga sa'yo. Ba't mo gagawan ng kwento? May mga tao talaga napakagaling magsinungaling, diba? And I hope hindi pa huli ang lahat para dun sa mga taong yun. Sabi nga nila meron tayong tinatawag na pathological liar. Ito yung pati sarili nila talaga pinaniniwala nila na yung kasinungalingan nila totoo. Pinaniniwala nila yung mga tao sa paligid nila na yung kasinungalingang sinasabi nila ay totoo. And hindi na maalis yun sa sistema nila because that is already their character. Tawag doon pathological liar. At sana hindi tayo makatagpo ng ganong klaseng tao sa buhay natin at sana hindi pa huli ang lahat para sa mga ganong klaseng tao. Kasi nakakaawa po yung mga taong nagmamahal sa inyo at makakasalamuhan ninyo sa buhay. So yun lang. When lying is accepted, ano po yun, meow? Ha? Ay, eto na. May tumatawag sa atin. Hello? Nandito na ako, kanina pa. Ay, kanina pa siya nandito. Okay, palabas na ako. Okay. Yun na, galit na sa akin yung driver ko. In love din ako sa driver ko. Di ba yung top secret caller natin na in love sa driver niya? Di ba? In heat siya dun sa driver niya. Di ako din. In love sa driver ko.
Pero asawa ko yun May anak kami. Oh, charot. In heat ka rin ba, DJ Rocky? Depende, syempre, sa season. Syempre, nung hindi pa tayo masyadong maraming mga responsibilidad sa buhay, in heat na in heat. Ngayon, parang may anghit na lang. Charot, may darot. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakasama po ninyo ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. Uy, sabi dito, kailan po katanggap-tanggap ang pagsisinungaling? Syempre, that's unacceptable. Hello? Kailan nagiging acceptable ang pagsisinungaling? Kaya nga sana hindi tayo makatagpo ng mga pathological liars. Sana magbago na sila, no? Anyway, nakapiling niyo po ang Basa Princess DJ Rocky Tera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Ito. It's Eminem featuring Rihanna. Metro's #1 Love Radio. Basic!